Mikey. So guys, nakita naman siguro niyo sa ato ang content karon kung unsa to ang himuon. So guys, natunan na pud nako ni nakita na pud nako siya sa TikTok. Adik na si auntie niya sa TikTok ba. Sao na lang. So guys, thank you guys sa mga nag-follow og like sa kong TikTok. 100k na ta sa like. So guys, ato himuon karon ay pizza. Tapos ang gamit kay Pancit canton. So guys, ara, di ba? Ay no, dagan-dagan nagnakabaluan na. Bago na to ni sugdan, saba. Bago na to ni sugdan, don't forget to like, comment, share, subscribe, and click the notification bell para updated pa mo sa akong bagong videos. Sa iyong tingin pa lang ako ay natunaw na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapihil ang aking nadarama. May chinita, girl, may chinita, girl. Sa iyong tingin pa lang ako ay natunaw na. So guys, ito po ang ingredients natin ngayon at sobrang dali lang po bibilhin yan at sobrang mura lang po niyan. Ito po ang una-unang ingredients. Syempre ang pancit canton. Spicy po yung binili ko kasi yan po ang gusto ko. At pwede naman kahit anong pancit canton. Basta kung gusto mo lang. At saka hotdog, itlog, and Eden cheese. Ayan, maliit ang binili ko. At saka ketchup. Yan lang po ang ingredients natin. Sobrang dali at sobrang napaka murang-mura lang po niyan. Guys, we're done na is-slice nato ang hotdog and cheese. Nag-grill na nato siya. So, let's cook! So guys, karon mag-boil taog pancit canton. I-boil nato ni karon ang atong pancit canton sa init na tubig. I-boil. Pagsakasaka siya dito kaya, apit siya maulog. Let's go! No. Bigyan na ito ang tubig. Si stand ko niya guys. Stand. Mukha lang diba? Ayaw siya! Mutawon mo. So, painito na ito isa. Ay, painito na ito ang tubig. Pakuluan sa nata ito ang water kaya para ito ang pancit canton. So, ayun guys, ginahulat na ito na makulo na niya ito ang water na ipakuluan. Tapos, ibutang na yun natin. Pero syempre, dili na ito ni halo ang ano. Kaya later, magamit na food na ito ni siya. Ayan. Ayan ito ang hotdog o cheese. Hotdog o cheese. So, habang nagahulat ta na makulo niya ang tubig, i-mix na ito nito ang itlog.
Nagkulo na ito ang tubig, guys. So guys, sagutan na natin itong Pancit Canton. Tama dito din siya. Sagutan na natin itong Pancit Canton, guys. So ayan guys, wait na lang nato na luto ato ang Pancit Canton. Wait na lang nato siya maluto siya. Ayan. Wait na lang nato siya maluto, guys. Galing pa na oras na. Waiting! So guys, ginahulit na lang natin na maluto ato ang Pancit Canton o kailangan yun siya maluto yun siya. And then, mahuman nagluto ato ang Pancit Canton. Siyempre, iba na to ang isala na to siya para mawala na ang tubig. Mahiwalay na siya sa... So guys, ito na to siya para masala na to siya. Ayan, paluto na siya. Lapit na siya maluto. So guys, i-prepare na natin ang pansala. Okay. Lapit na maluto ato ang Pancit Canton. Isala na to siya. So let's go. Guys, ayan. Isala na natin ang Pancit Canton. Tama sa gano'n, Toby? Ayan. Wala. Siguraduhin na doon na wala kayo tubig. Good na yan. Ihalo na natin siya sa itlog. Ayan. Ihalo na natin siya sa itlog. Guys, nahalo na nato ang Pancit Canton. Nasala na nato siya and then ihalo na nato siya sa itlog. Ayan. So guys, ihalo na nato ang itlog sa Pancit Canton nato. Ayan. So guys, may makulit ulit na bata dito. Uy, dili may Makulit. Ano? No, siya! King! Siya! So ayan. Ihalo na natin siya. Nakalunok ako. Ay, kapag kayo na po. Oh, yan! So ayan guys, nahalo na natin siya. So, as you can see guys, naata kalahadere. So, inita na to siya. Benay mantika. Ayan guys, sinawait na lang natin na maluto. Ay, mainit na itong kalaha. Ayan. Oh, medyo init na siya. So, bugyan na to siya mantika. Ay, yung hold. Practice makes perfect. Ipa. Ayan. Oops! Ako yung trainer niya, guys. Ako yung trainer. Na. Ayan. Init na ito ang kalaha, guys. Ito na lang video. Ayan. Init na siya. Ibutang na natin niya. Nagtiyoda ng gamay. Lalo na ito na sigurado na mabutlit ng tika ang Pilit. gilid-gilid po niya. I-balance na natin yung... So, ibutang na natin ito ang Pancit Canton.
Ayan, tapos i-shape na to siya og bilog. Yan na sila alam mo. So, ayan, na-shape na siya bilog. Na. Alam mo. So, ayan. Yan. Pwede pala mo. Balisa. Ako balik. Ayan, let's flip. O, ito na ba yun? Ayan, guys. Ito na. So, ayan, guys. Yung naman pagkawas. Kaya mo si Bibi. Uy, para maluto ganyan ang cheese. Ikaw. So, Hindi, pagkawas tapos lutuin din ulit. Pagod niya. Ano pa lang sa ito? Tikman mo yung pizza. Tayo kayo bati ka na para di as in custom. Custom na siya. Cheese hot dogs. so put a cheese. Kalat lang na to si cheese. And then, hotdog. So by the way, guys, meron na to ang pizza. So, by the way, so guys, pwede pa natin magamit. So, kung gusto ninyo og hot sauce, and then hot pancit canton ninyong paliton, and then this aring powder niya, i-mix lang ninyo siya sa ketchup. Ayan. I-mix na lang. Pakita din. Pakita din. Ayan. I-mix lang ni mo. I-ano sa natin siya. I-mix na lang siya sa ketchup. Spicy. Ang spicy powder. Ayan. Sauce niya. And then, lagyan natin siya og vinegar. Super light vinegar lang po.
Konting vinegar lang. Yan. And then, taran, may spicy sauce na po tayo. And, kung gusto mo ihalo mo na lang. Wala. Yan yung mantika eh. Sa. So, ayan, may spicy sauce na tayo. Spicy yan. Kubilib. Taran! Bright idea. Ayan. So, ito na ang pizza. Yan, yes! So, ayan, and spicy sauce. Let's montage! So guys, let's try our pizza. Okay, mag-try lang natin. So, let's try. Meh. Outro na. Pizza na. So guys, I hope you like it and may natutunan kayo sa video na to, and don't forget to like, comment, share, subscribe, and click the notification bell para updated po mo sa kung bagong videos. Bye-bye!